po ang aming paninda mga kainday. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget. Welcome to my daily vlog, Inday Bisaya, and good morning mga kainday. Time check is 6 AM in the morning. Ngayon po ay maglalako po kami ng aming paninda, and kasama ko po ang aking asawa. So ito po yung aming mga paninda mga kainday. May gulay, karne, kasama ko ang aking asawa, yung driver. Yan. Kanina mga kainday, mga 2 AM in the morning kami umalis. Bumili kami ng mga gulay, isda, doon sa Rosales. Yan. Medyo malayo po ang aming pupuntahan. Ang aming rota po. Medyo malayo po sa lugar namin. Pupunta po kami sa kabilang bayan, tsaka mga barangay po para magtinda. Mga kainday, may unang customer po kami, si tatay. Binili po niya ay 1 kilong tilapia. Yan. Thank you kay tatay, siyang unang customer namin, at sana ay swertehin kami ngayong araw. Nagdati ko ah. Karabasan to eh. Didakkan ka tayo. Di ba mabasay? Pag malam mga matagayin. Ay, wala. A few moments later. Balik ka nagpunta sa tilapia na. Ilang piraso na lang po na tilapia ang naiwan. Tapos wala na rin po yung aming karning baboy. Kunti na lang po. Pinapala. Yan, kunti na lang po yan. Baka makakauwi po kami ng maaga. Yan. Hey, busti baboy. So mga kainday, kaunti na lang po ang aming paninda, and thank you, at mabilis po naubos ang aming paninda. Kakauwi po kami ng maaga ng aking asawa mga kainday. Mga kainday, alas 9 na po ng umaga. Kahit pa paano po ay nakabenta na po kami ng marami. Sana siwertehin pa po kami lalo ngayong araw. Para makauwi po kami ng maaga. Ngayon na po
hindi po ito yung pinuntahan namin dating rota. So doon sa dati namin mga rota wala po kami nabebentahan, kaya gumawa ng paraan yung asawa ko. Pumunta siya sa ibang barangay dating namin pinuntahan po namin, at pinalad po kami na marami pong bumili ng aming paninda. Ginaganahan na yung aking asawa mag-drive. Drive. One hour later. So mga kalaisi ay pauwi na po kami, and don't forget to subscribe, like, and share, and thank you for watching, and see you to my next videos. Magic wet. Whenever I see you